napakaraming twisties. Ang ganda ng lugar mga kasikas. Tingnan mo, napakaganda. Ha? Mas maganda pa sa TCH. So what's up mga kasikas, good afternoon, welcome back to our channel. Once again, this is Dos and welcome to KasikasPH. For today's vlog mga kasikas is pupunta tayo ng Liloan. Meron na naman tayong bibisitahin na isang kainan. Palagi na lang kainan yung pupuntahan natin. Wala na tayong pera. Alam nyo kasi mga kasikas, dito sa Cebu ngayon is napakarami ng kainan na nagbukas. At saka yung ibang mga kainan mga kasikas is remote area, nasa mga bundok. Kaya maganda talagang puntahan, lalong lalo na pag weekend, kasama yung pamilya mo para mag-relax. Yun yung kinagandahan dito sa Cebu mga kasikas, marami kang mapupuntahan. So dito daw, liko daw tayo dito. I hope maganda tong daan dito mga kasikas. Meron kasing tinuro si Mapa bandang SM Consolacion, kaso lumagpas na tayo, kaya dito na lang tayo dadaan. So nakita ko kasi sa Facebook mga kasikas na itong lugar na to is nag-offer ng mga street foods. So bali snack yung siniserve nila. Meron din naman silang sinaserve ng mga pagkain like rice, at saka marami pang iba. At saka na-intriga ako mga kasikas kasi yung ginamit nila ng mga baso is yung bao ng niyog. So napakagandang tingnan mga kasikas na yun yung ginagamit nila. Kaya puntahan natin ngayon para maka-experience din tayo. So sana tama na itong dinadaanan natin, kasi muntik na tayong iligaw ni Google Map. Ito talaga si Google Map mga kasikas. So mga kasikas, ayon sa nakita ko na Facebook post, isa ito sa mga gustong puntahan ng mga bikers din, kasi napaganda daw ng tanawin. Kaya mas lalong na intriga tayo mga kasikas. So maganda naman pala yung kalsada dito mga kasikas. At saka napakaraming twisties. Ang ganda ng lugar mga kasikas. Tingnan mo, napakaganda. Ha? Mas maganda pa sa TCH. Oh, see? Kadang boleh senanda kafe.
So nandito na tayo mga kasikas sa Lilang Payag. So papasok tayo. So nandito pala siya sa Liloan Golf State. So let's go mga kasikas. Tingnan natin kung ano yung mga pagkain nila. At saka ipapakita natin sa inyo para naman makapunta kaya dito. So let's go mga kasikas. So mga kasikas, nandito na yung pagkain natin. So ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung pagkain natin. So mga kasikas, kung nakita ninyo, ang ginamit nila na plato is nito. Tapos itong ginamit nila pantuhog is ano lang, bamboo. So ano sila dito, nature friendly. So ang nakita rin ninyo dito is ito yung bao ng niyog. Ito yung nilagyan nila ng napakasarap na tumba. So meron din tayong nilansang baboy, tuna pa nga sa fries na kinain na. So yung mga kasikas, that's it. Scam na naman.
mini zoo nila. So I think kasalukuyan itong ginagawa. So bibisitahin natin yung mga hayop na nandito. So meron silang snakes, daming snakes, tatlo, yes, tatlo yung ahas. Yan mga kasikas. Yan yung ahas. So merong lizard. Anong klaseng lizard to? Ba't ang pula ng lips? Ano nangyari sa'yo, lizard? I think dumudugo yung ano niya, lips niya. Okay. Dahil sa ano? Ano mo dito ang color? Merong chicken, chabu bantam. At saka nandito yung nawawala kong kaibigan. So yan. Hi! Ito na. Ay, sikpak cute. Ay. Ay. Hi! So merong so yan eh. Meron silang peacock, pabo, Diba? Pabo? white rabbit. Yun yung tunay na white rabbit, di ba? White rabbit. Another white rabbit. Oy. Manok. Bantam. Di eh. Halo? Halo. Halo. Halapat. So mga kasikas, merong hayop dito na bastos. Sobrang bastos ng hayop na ito. Tatawagin natin. Loko, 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 loko. No? Kita nyo? Ang bastos. Loko, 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 loko. So representing babo. Loko, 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 loko. So yun mga kasikas, papauwi na kami kasi medyo umitim na yung langit mga kasikas, baka abutan tayo ng ulan. So napakasarap talaga ng pagkain nila doon mga kasikas. So mai-recommend ko sa inyo is yung humba. Napakasarap ng humba nila at saka yung panga. At saka syempre abot kaya yung presyo ng mga pagkain nila mga kasikas. So kung gusto nyong pumunta dito mga kasikas, nandito lang siya sa Liloan. Malapit lang siya sa golf course. So search nyo lang sa mapa mga kasikas. Sobrang lapit lang. So yun, I think tatapusin ko na itong video na to. Papauwi na kami. See you in the next vlog mga kasikas. Ingat kayo lagi. Keep safe, ride safe. Peace!